Hey guys, good morning. Welcome nga pala ulit sa aking channel guys. Update ko lang kayo guys dito sa piggery dito sa piggery namin. So, ito nga pala guys, pang 54 days na nila. Hindi ko nagpapalit na kami paunti-unti ng pagkain nila. Yung natira nilang starter nga pala, ayun, hinaluan na namin yung pagkain ng pre-starter na natira, merong hinaluan na namin siya ng starter paunti-unti hanggang sa mapalitan na namin yung pagkain nila. So ito nga pala yung update nga pala ng yung limang alaga namin baboy. Yan, kung 54 days na nila guys. Yan, yan sila. Ayun, may natira pang ayun, kung makikita nyo at may natira pa silang pagkain. Di ba, siguro snacks nila mamaya kaya natira pa. Yung pagkain kasi nila unti-unti na namin palitan. Naglalagay na kami pa unti-unti ng starter hanggang sa pagdating ng 56 or 57 days i-full starter namin sila, starter na pagkain. Tapos siguro before or after ng 2 to 3 days pupurgahin na sila. Yun nga lang, hindi namin alam pa kung anong gagamitin pang purga, kung mag-injectable ba or magpa-powder kami na pampurga. So para matanggal yung mga bakterya at yung mga bulati sa kanilang katawan. Tapos ayun guys, yung pagkain nga pala nila, ayun, pakita ko na sa inyo kung pagkano pa karami na titira. Tapos ginagawa ko kasi kada pagkano hinahaluan ko na ng starter konti lang. Pero ito kasi may halo na kasing starter ko. Hinaluan ko na. Kung makikita nyo, mayroon siyang mga konti-konting brown na pellets. Yun na yung starter. Ipapalit namin doon sa pagkain nilang pre-starter. So yun lang guys. Subaybayan nyo lang guys yung mga videos na i-upload ko para at least kahit paano may idea lang kayo kung halimbawa gusto nyo simula mag-business ng ganito. Katulad ko, nag-start ako mag-business ng ganito. Konti-unti. Kaya, mga pala guys, salamat nga pala doon sa mga nag-comment. Ngayon na kay Ahmed na isa ko sa mga video na in-upload. So, thank you sa iyo, sir. Thank you na rin sa pag-subscribe. Kaya, yun lang guys. Ito lang yung video. Nga pala guys, ito nga pala yung gamit ko na pagkain. Na binili. Ito siya. Purina Hag Startina. Ayan, starter. Yan yung gamit ko na starter na pagkain nila. Hindi papalit namin pagkain. Tawag dito yung presyo nga pala ng isang sako niyan is 1,775 dito sa lugar namin. Yung isang sako niya. Kung dati is 25 kilos, ngayon ang isang sako pala is 50 kilos. Akala ko 25 kilos sila, yung pala 50 kilos na. So, yan, 1,775 yung presyo ng isang sako ng starter. So, hindi ko pa alam kung ilan yung mga gamit namin dito. Actually, guys, nga pala, pabol lang alam din. Yung pre-starter namin nga pala, nung nagsimula kami magpakain nito, inabot kami ng 2 sako dito sa nakabili kami ng 2 sako para sa kanila. Ngayon, yung starter, hindi ko pa alam kung ilang sako ang bibilin dito sa mga to. Pero ngayon kasi kinupit kasi din namin yung kung ilang kilo din yung dapat makain ng isang baboy. So dapat 7 kilos. Yun yung advice nung nagtitinda or yung mga vet na nandito. Ayun, advice lang naman guys. Sa isang araw, kailangan ng isang baboy kumain ng 7 kilos sa isang araw. Yun ang pa lang Hindi pa naman yun yung totally na tawag ko. Advice pa lang nung nagtitinda nung feeds. So yun lang guys. Yun lang naman, nagbigay lang naman sila ng tips or ng guidelines para dun sa pagpapakain. And then binigyan lang kami ng brochure. Nga pala guys, isa pa pala yun guys. Pag bumili kayo ng feeds, lalo na sa mga bagong lalo na sa mga bagong bibili, yung mga bago pa lang mag-aalaga, humingi kayo ng guidelines kahit pa humingi kayo ng guide lang naman sa nagtitinda ng feeds
para may idea lang kayo. Pero kung may mga vet sila or technician, tanong-tanong nyo na rin para at least may idea lang din tayo. Iba pa rin kasi yung may guide tayo yung manggagaling doon sa mismong vet. Kung ano ba talaga, kung ilan yung kakain, ilang kilo yung kakain nila sa isang araw. Ito katulad nito, ang sabi sa akin 7 kilos. So, check natin kung ano saan na magiging epekto na sa katawan nila. Kung sa isang araw, sa isang baboy, 7 kilos kailangan makain. Lalo na pagka sa starter na. So, yun lang guys. Unti-unti lang guys, natin yung matututunan din natin yung paano natin na pagsisimula nito sa sa pag-aalaga ng baboy. Kaya yun lang guys. So yun lang guys lang yung update ko sa inyo. And thank you nga pala ulit doon sa nag-subscribe, doon sa nag-comment. And then pati na rin doon sa mga hindi pa nagsasubscribe. Guys, please like, comment, share, and subscribe sa aking channel. So, yun lang guys. Yun lang yung update ko for today. See you on my next vlog. Thank you and bye-bye and God bless.